Yan guys, abot nami. So, tara. Hi guys, welcome to this vlog. So, karon padulong mi sa among event sa among company anniversary. And kauban ako bana karon. So, nag-taxi mi para madali kay medyo late na mi. Yan guys, abot nami. So, tara. Saan na? Thank you. Yan. Yan. Yan guys. Tara, sapa na ta. So, diri ang kamupan. Diri ang kamupan event. So, support. Oh, you're late. Thank you. Not yet. Wala na. Pila ni mo? Wala na. Oh, guys, wala mi ticket guys. Naisa dito. Sige. Napaisa Isa dito. lang. Isa. And guys, nagsugod na. Hi, Koy Kawai! Ayan, ang partners nato, no? So, habi na anyway, nagsugod na yun. So, kunya sa sulod, mag-video ko. So, abangan. Ayan. Kapag nagtaas yung boses, yung mga tao nagsisigawan at umapalakpak. Yung speaker, pag nagtaas ang boses, yung mga tao nagsisigawan. Napansin nyo rin? Sa mga award ano mga sa mga award ano mga dahil. So, ako po ay in-invite niya to have a meeting with him. Sabi niya, Dr. Sabi niya, award is Ang Ilok Besh. Tulog na may pupasa guys. So we are gold executives. And the next will be the Billionaire Circle Global Awards. Arvin Gaza, Yan. Emma Fien, Joely Pabonita, Luz Nasu. Shake that thing, bitch. Can I shake that thing, bitch? And I'm gonna shake that thing, yeah. Da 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 da. Woman, get busy. Just shake that thing. Shake that thing. Hey, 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 hey.
Not telling nobody. Pagkakataon. Alam niyo bakit? Kasi ito na ba yung pinakamalupit na history? Morning, Davao! Kumusta po kayo? Ayan guys, sa panamong event. Ayan. So, welcome again sa aming vlog. Manam among event no ganina and karon namin diri sa kananan kay gutom na kayo. So, successful kayo among event ganina and congratulations again sa mga awardees and sa lahat ng sa tanan magtagalog sa tanan nga mga wala pa naka-award. So, hopefully kayo so mga unsa ta diri guys. Yeah. Saan nga store dili gani? Coffee sa to? Keep shake. Ha? Keep shake. Okay. So namin dili ay sa Keep Shake Cafe. Yan. So, dapat sila mga lamig na meals. Ayan, chicken fillet. So, mga unsa ni guys. Guys. Dali na. Maraming kaon guys. So, maguli na ni.